Mars, pag nasaktan pa naman yun, hindi yun masaya pa eh. Mo pa nga ako nakikita, mamaya iskaming kita. Okay na pag ikaw ang mang-scam sa akin. Order na siya ng papaya so para doon sa kanyang ano. Hoy! Kanina pa ako nagsasalita mag-isa dito para akong baliw. Wala akong kausap. Sino ba kasi yan? Sabi ko sa'yo, naliligaw sa akin, Mars. Mayaman. Sabihin gold digger ako, pero oo Mars, yung lips ko ba? Ito mo, basa-basa. Ay, nako. Uy, hi. Hello? Ganda mo naman. Ay, siya nga pala yung sa business nyo. Nangako ko sa'yo, di ba? Tutulong ako. Talaga, sure ka ba? Hindi mo pa nga ako nakikita, mamaya iskaming kita. Okay na pag ikaw ang mang-scam sa akin. Mars, makakakinig talaga yung mga Niwala ka lang yung sa mga lalaki. hugot niya. Tapos pag nasaktan ka, magrarant ka na naman kahit sino lalaki makikita mo, Mars! kadamay mo. Taxi driver, grab driver, UV express driver. Mars, pag nasaktan pa naman yun, hindi yun masaya pa eh. Pag Totoo yumaman ba ka, mo kong kalimutan. Kanina, sabi mo, pag nasaktan ako, rarantrant ako ngayon. Ako ang magdidepensa sa'yo, hindi ka masaktan. Tama, Mars. Oo naman, pero gusto ko may sarili din tayong bahay. Teka lang, ano ginagawa? Pinatayuan ka na ng bahay. Mars, tingin mo. Tingin ko, hindi yan totoo. Kanina, Niwala ka naman. Maganda ka, pero hindi ka naman Miss Universe para gaganyanin ka niya. Alam mo, hindi ko alam kampi kita o kalaban eh. Thank you, Richie Paano alis na kami? Ay, naku, nangangamoy na. Nangangamoy? Basta, sige, ingat kayo. Ano naisip mo, no? Ano po ako, pure and ano ako, untouched. Mama, wag ka magpapatikim sa unang date! Wow, enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.